Welcome mga kabarangay. Kumpirmado na nga si Greg Slaughter, still Barangay Ginebra pa din. Huwag po tayong maniwala sa mga fake news sa YouTube. Ayon na nga sa pinagkakatiwalaang source, pumirma na nga ng bagong kontrata sa Barangay Ginebra pa din si Greg Slaughter. Ayon din mismo sa PBA na si Greg Slaughter officially back with Ginebra. Sabi nga ni Coach Tim Cone, Greg is no answer yet except that Greg signed. Malaki ang may tutulong ni Greg sa Barangay Ginebra dahil sa tangkad nitong 7-footer siguradong lamang ang rebound. Pagdating naman sa scoring talagang maaasahan itong si Greg Slaughter. Si Greg ay nag-a-average ng almost double-double per game. Kaya naman sa pagbabalik ni Greg Slaughter ay talagang maraming may papakitang galing dahil ito ay nag-training pa sa Amerika upang mag-improve pa ng gusto sa kanyang laro. Kung napanood nyo si Greg Slaughter at bumilib kayo noon, ay mas bibilib kayo ngayon sa dahil sa mga bago nitong mga galaw. Abangan na natin mga kabarangay ang PBA sa darating na update. Salamat sa inyong panonood.